Hello guys, good morning. Ayan. Tupinto ko sa inyo guys yung kababalaghan nung namatay na si Lolo guys, yung una kong alaga. Namatay yun siya is November 13. Tapos nung araw na yun, kinuha siya ng taga funeral homes, tapos dinala ako ng pangatlong amo ko doon sa bahay nila para hindi daw ako ma-homesick doon sa bahay ni Lolo na mag-isa, kasi hindi daw yun ibalik doon si Lolo sa bahay niya. Tapos nung nangyari yun, nung nandun pa kami, isang buong araw ko doon sa bahay ng ng amo ko guys, yung pangatlong amo ko. Tapos may binili kasi siya guys sa akin na baso. Product siya ng Japan. Ang tawag niyan dito sa Taiwan guys, yung store ng Japan is Daiso, Daiso Mall. So excited, nung umuwi ako guys, excited ako na ikwento sa friend ko dito, kay Ira. Kasi sabi ko, pag mamili tayo ng gamit din na isend natin sa Pinas, sa Daiso daw pala kasi yung mga gamit nila dyan is durable kaysa sa China daw yon. So, yung nangyari nung pag-abot na mo sa balay, nagbinisaya nung dumating kami dun sa bahay ni Lolo guys, nandun na yung dalawang kapatid ng boss ko, yung panganay at saka yung pangalawa. Tapos gabi na yun ha, gabi. Tapos pumunta ko dun sa kusina. Yung ang nangyari guys, pinicturan ko yung baso ha. Hindi ko alam kung ano ang masasabi nyo, anong opinion nyo sa nakita ko. Basta, hindi ko siya maipaliwanag kung anong ibig sabihin nun. Ngayon nung guys, pinicturan ko yung baso, yung bagong bili. Ang bumili nung asawa ng boss ko. Remembrance daw niya sa akin. Made in Japan yon. Tapos pinicturan ko kasi isend ko dun kay Ira. Pinicturan ko yung baso guys. So syempre doon ako nakatingin sa baso na bagong binili. Tapos yung baso na ginagamit ko doon sa bahay mismo ni Lolo ay nasa tagiliran ko lang. So, hindi talaga siya mahagilap sa camera ko, sa phone. Hindi siya mahagilap. So, nung pinikturan ko na siya, guys, yung bagong baso, syempre parang nakatagilid ako, ha. Kasi, nakaharap ako dun sa baso na yung baso na bago. Syempre, nakatagilid ako sa baso ko na luma. Alam niyo ba, guys, nung isend ko na sana yung picture, yung pag-picture ko guys, nakita ko talaga yung baso ko. Yun, kasi doon ako nakaharap sa baso na baso na bago. Nung isend ko na sana, kasi may pag-picture ko ganyan, tapos isend ko na sana. Diyos ko, ang nakuha guys, yung ang nakuha, yung baso na luma, yung baso na ginagamit ko. Tapos nagulat ako, sabi ko, tumingin ako sa tagiliran kasi nasa tagiliran yung lumang baso ko. Eh bakit yun ang nakuha? Samantalang nakaslide ako, nakapaslanting ako kasi doon ako nakaharap sa bagong baso. Bakit yung nakuha? Yung luma guys. As in, nasa gitna talaga siya, hindi yung hagip lang ha. As in, siya talaga yung nandun sa ba, nandun sa picture. Hindi ko sinend ni Era yun. Hindi ko sinend. Tapos, hindi ko rin kunuwinto sa kanya guys. Kasi baka maya biruin ako. Tapos ako lang doon mag-isa kasi mag-antay pa ako ng kapalit ko. Hindi. Mag-antay pa ako ng bagong employer na naman. So, hindi ko rin kunuwinto. So, okay lang yun. Pero parang hindi naman ako na parang nanglalamig ako kasi parang natakot ako. Parang hindi lang. Nagtaka lang ako. Iwan ko kung ano masasabi niyo dyan. Kung hindi ko ma-explain bakit nangyari yun na gano'n. Hindi ko ma-explain talaga. Nagtaka talaga ako kung bakit nangyari yun na pinicturan ko yung bagong baso.
kahit konti na mahagip yung lumang baso ko, guys, na nasa tagiliran, hindi talaga siya mahagip. Kasi nakatagilid ako eh. So, nung pagkagabi na, umuwi na yung dalawang kapatid ni boss. So, yung isang boss ko na lang naiwan, tsaka ako. Tapos, umakyat na siya sa taas ng mga alas 9. So, sabi niya, pwede naman daw ako matulog doon sa taas daw, doon sa second floor. Dati kong tinulugan. Sabi ko, ayaw ko kasi mas, parang mas lalong matakot ako doon kasi buong second floor yun, walang kataw-tao doon lagi, no. Tapos doon lang ako sa baba natulog. Yung sa tulugan ko, tapos yung sa tapat, yung kay Lolo na namatay. Tapos yung mga gamit na doon na nakasupot-supot na nandun. Kasi ipapatapon lahat yun eh. Nung may ka-istorya ako nun, guys, may katabi ako nun na si Ma'am Merlin na tayo. Nag-usap kami doon. Tapos may ano siya, may parang may hinulog si Lolo sa kusina, guys, na talagang hindi ko ma-explain din kasi may hinulog talaga siya, guys, na talagang bumagsak talaga, pero wala namang akong narinig na parang nabasag. Binagsak lang na isang bagay. Basta binagsak lang siya dun sa kusina. Hindi ko siya tiningnan kasi sabi ko, eh, baka ano lang yun, baka isang gamit lang yun o ano, inano ng daga, kasi may mga daga doon. Pero yung sabunan ko, no, binaba ko na yung sabunan ko kasi kinakain ng daga yun. So, hindi na siya yung parang mahulog sa daga kasi nasa baba na siya. Nung kinabukasan, guys, tiningnan kong kusina, guys, as in wala talagang isang bagay doon na bumagsak. Tapos yung sabunan ko, hindi nga na-open eh. Nandun lang sa nilagyan ko. So, wala talagang isang bagay doon na bumagsak. Tapos, sumunod ng gabi, guys, hanggang sumunod ng gabi, ang kausap ko naman noon ay si Ira. Nagtaka ko, guys, na ano, maniwala ba kayo na ang tao daw pag namatay, pag hindi pa daw nalibing, eh, nandyan pa daw yan siya, bumabalik, sabing ganun. Yun ang sabi nila eh. Tapos yung nangyari, nung, siyempre ako na lang isa noon sa bahay. Pero si Lolo noon, nakaburol pa doon si Lolo sa funeral homes. Tapos si boss noon, umuwi na ng tainan. Ako na lang mag-isa sa bahay, matulog. Buong araw, buong gabi. So, nung pagkagabi naman, guys, nagtaka ako yung, siyempre nakahiga ako, tapos hindi ko binuksan yung electric fan kasi malamig naman. Malamig na dito, di ba? Malamig na. Nung na-feel ko na hinipo yung ulo ko, guys. Hinipo siya ng dalawang beses. Kasi sabi ko, ilang beses naman ako doon nag-electric fan. Hindi naman ganun ang ng hangin, di ba? No, parang hinipo talaga yung buhok ko, yung ulo ko, ng dalawang beses. Dito, dalawang beses. Parang ginanyan lang mahina. Tapos, tumingin ako sa mga ano, sabi ko, wala namang hangin. Kasi walang ano eh. Walang electric fan na nakabukas. Pinatay ko. Hindi ko talaga binuksan. So, okay lang yun. Wala lang. Tapos, pero ang ginawa ko nun, guys, nung mag-isa ako doon, nagpa-music na lang ako doon ng ano, yung mga hill songs, yung mga worship, mga ganyan. Yun ang ano ko, hanggang magdamag yun. Yun ang music ko doon, matulog ako. Tapos, kinabukasan na naman, guys. Tapos, ito na. Dalawang gabi talaga, guys, na nung hindi pa nalibing si Lolo, hindi pa siya in-cremate. Na-smell ko talaga yung amoy ni Lolo, nandun siya talaga, guys. Pero hindi naman niya ako tinakot. Maamoy ko lang siya kasi may kinakain yun siya lagi na parang gamot nila na ano, na medyo maanghang. Tapos, kinakain niya yun lagi. Minsan nga iniutosan niya ako na lagyan mo to ng ano, ng ganito, ganyan. Yan, sabi ko. Tapos,
Naamoy ko siya, maamoy ko siya mga 1 minute lang, ganyan. Tapos mawala na naman. Tapos kinabukasan, gabi na naman, gano'n na naman. Maamoy ko na naman siya, guys. Pero nung pagka ano na, pagka November 22 na, kasi yun yung last na ano niya, tapos inano na siya, in-incremate na. Mula nun, guys, kasi nakatulog ako ng 2 gabi dun. Tapos pagka Wednesday, ayun, pumunta na ako dito sa bago ko na ano, naalaga na naman na matanda. Mula nun, wala na, hindi na nagpaparamdam si Lolo sa akin. Hindi ko alam, guys, kung ano ibig sabihin ni Lolo. Pinupuntahan niya ako doon dahil bahay niya yun, or yung hinipo niya yung buhok ko, or ano, may something. Hindi ko ma-explain kung ano ibig sabihin nun. Basta nung ang alam ko lang, siyempre hindi na ako tinakot, kasi nung namatay mismo yun si Lolo, pinapakain ko pa eh. Pero hindi na siya kumain. Pero hinintay na lang pala niya yung anak niya na dumating. Nung dumating yung anak niya, kasi sabi ko dalhin na lang natin siya sa doktor. Parang ano, pero parang ayaw niya kasi magpadala ng doktor. Kaya yun. Or ayaw din siya dalhin siguro ng mga anak niya sa doktor, kasi nakikita naman nila yun si Lolo na ano na, yung parang mahina na. Pero nung sinabi ko na pag ayaw niyang kumain, dalhin ko yan sa doktor, sabi ng anak niya wag daw. So nung nag-decide talaga ako na sir, dalhin natin si Lolo sa doktor, kaya sabi niya, o sige, kailangan ba daw sa emergency? Sabi ko, o kailangan sa emergency. Sabi niya, sige, pupunta ko dyan, mag-update na lang ako sa work ko. So nung pagdating ni boss, yung favorite niya yung anak, nung dumating muna, nung sabi ko, yun, lunch time. Tapos sabi ko, ayun na siya sir. Kaya sabi niya, sige, antay na lang natin yung kapatid ko, yung bonso niya, na ano daw, na dumating. Tapos punta tayo sa ospital. Alam mo, hindi na hinintay ni Lolo yung pangatlo niyang anak. Umakyat lang si boss doon sa taas kasi umihi. Tapos yun na yun, tumulo yung luha ni Lolo dito sa ano, sa right side, tumulo. Tapos pinunasan ko. Tapos ano, pagbalik ni sir, yun na yun, ano na siya, parang hirap na siya huminga. Alam mo yung pala, guys, yung kahit hindi pala natin kaano-ano, hindi natin kadugo, tapos tayo yung nag-alaga, parang ma-feel din pala natin yung emptiness, yung parang hindi, parang ano, parang masakit din pala. Kasi nung namatay, nung alam mo yung sa harapan mo siya mismo na parang nawala ng ano, hininga, parang ang sakit, parang sa, ayun ko, parang feeling ko nga ako yung nagluksa doon eh. Kasi nung namatay yun siya, talagang niyakap ko talaga siya, guys. Niyakap ko talaga siya. Tapos sinapuhap ko siya. Tapos nung ano pa, inano ko yun siya, kanang nirevive ko siya. Pero hindi na talaga siya huminga. Tapos yun, nagtatawag na yun si sir ng ano, ng 911, wala na, hindi na talaga, hindi na siya nadala sa hospital, kasi wala na talaga nung mga time yun, on the spot. Talagang sabi ni boss, he's gone. Wala na talaga at nirevive ko. Pinahiga ko siya sa ano, sa sahig. Tapos inano ko siya, yung bibig niya, wala na talaga. Yung CPR ko talaga siya, wala na talaga. Tapos yun na yun, nung dumating yung anak niya na pangatlo, yun, ako yung hinanap, niyakap ako, tapos iyak, kasi ako nang iyak, guys. Parang feeling ko, sabi ko, ano ba yan, parang ako yung nagluksa dito. Tapos iba pala sila dito, guys, pag ganyan. Nung sandali man lang, ewan ko, kasi hindi ko nakita yung pangatlong anak umiyak. Yung anak niya na favorite ni Lolo na nandun mismo, kamatay na, yun yung umiyak. Pero yung pangatlo, tsaka yung panganay, hindi ko nakita ang umiyak. Kasi nung dumating si boss, wala ako doon eh. Wala ako doon, nasa ano, nasa pangatlong ano ako. Yung anak ni Lolo. Kaya ano, kaya yun, guys,
Anong masasabi niyo doon, guys? Kababalaghan sa bahay ni Lolo nung nandun pa ako. Kasi, pero hindi naman ako naka-feel doon ng ano, parang natakot. Pero hindi ko lang siya talaga kinuwento sa inyo, guys. At saka, hindi rin ako nag-live doon. Kasi, baka mamaya, iba yung makita ko sa ano, sa live stream ko, diba? Yun. Matakot pa na, matakotin pa naman ako, kaya ayaw ko nang inaano-ano ako. Kaya hindi ko talaga yun kinuwento din, ngayon lang. Kaya, kung ano yung mga opinion nyo, guys. Ayan, comment nyo lang, guys, down below on my video. Ayan. Thanks for watching, guys. Bye-bye. Ayan, kung bago ka pa sa aking ano, sa aking YT channel, guys, paki like and share sa ating video ngayon, at saka paki subscribe na rin, paki click ang all bell para ma-notify kayo sa aking video sa susunod na gagawin. Bye-bye. Thanks for watching.